dito. So, yung mga bago dito, open muna tayo ng camera kasi may mga bagong members dito para magkakilanlan muna. Yan. Hello, hello. Hi, Ma'am Erlinda. Hi, Sir John. Ma'am Noemi. Ayan. Hi, Ellen. Yung mga na gano'n, babalik babalik loob. Doon si Ellen, doon si Ma'am Yo. Ayan na si Daddy. Hi, Daddy. Yan. Okay, sir. Hindi mabuksan yung camera niyo. Ma'am Noemi, Ma'am Erlinda, yan. Para ma-welcome kayo ng ating tribe. Huwag na po kayo mahiya. Tayo lang. Tayo lang naman. Parang baliktad yata. Okay, so yung ano natin is grabe si Ma'am. Mami Yo. Nasaan yun? Madilim po. Nagpapatulog ng baby si Ma'am Noemi. Sige lang, okay lang. Sir Rick rin yata nagpapatulog eh. Okay, so ganito. Explain ko lang what we're doing. So Wednesdays is self-development Wednesdays. Nag-start kami last week. So ang sinusundan namin is success principles of Jack Canfield. Ito yung book. Nandito sa book na to, sa forward ng book na to, yung buhay ni Sir John Calum. Ngayon, dahil nga we also want to be successful, na syempre, susundan natin kung ano yung ginawa ni Sir John. And it was said in the book that Sir John practiced all the principles of the book within 1 year. Kaya siya naging ganyan. So, nandun kasi sa forward, kinuwento niya na noona, skeptical daw siya sa mga pinapagawa ni Jack Canfield sa kanya. Pero after a year of following it, naging successful siya. So, gawin din natin. So, last week, yung first fundamental principle was being 100% accountable for your actions. So the practice was binilang namin how many times kami nag-blame, complain, and justify. So sa mga gumawa ng activity na yan, before we jump into the second fundamental principle, ano yung takeaway niyo dun sa experience niyo? When you were aware of how many times justified, blame, or complain? Mahirap siyang pigilan, lalo na kung nasanay kang ganun. Tapos, pero, ang kinainaman, nagkakaroon ka ng self-awareness na nababawasan yung pag-complain mo, pag-blame mo kasi parang iniisip mo kada puntos mo, humihirap ka. Di ba? Sino gusto maghihirap, di ba? You better be rich than right. Ma'am Erlinda, di ba naggawa ka rin? So, ano yung naging experience mo? Okay. Yung first once lang ako kasi nakagawa, pero I know pag magiging consistent na yung patuloy-tuloy na yung ginagawa natin, I know na daming pwedeng magbago. Ma'am Mia, yung mga practice last week. Ma'am Mia, ano masasabi mo dun sa experience? Hello? Nandiyan ka ba? Ma'am Mia. Pass muna. Ma'am Mary Grace, doktora. Parang hiyang-hiya na ako sa tawaging ma'am lang eh. Doktora Mary Grace. Ano pong experience? Lang po. Doktora Grace. Medyo
medyo napipigilan ko po yung sarili ko kasi 3 yung huhulugan ko ng coin eh. Bago ko gawin. Ay, naalala naman kita, Coach Pam. Naalala Nadami mo na naman naman yung yung boses coins ko. ko. So, yung boses mo na naman ang umano eh. So, bago po ako mag-blame o mag-justify, nag-iisip po. Noong una, mahirap eh. Pero siguro later on po, pag nasanay, yun po. Nandun pa rin yung boses mo, Coach Pam. Ako ang inyong conscience. Nakakatulong po. Safeguard. Parang ganun na nga. Sir Rick. Ayan, type Sir Rick. Sa akin naman, parang napipigilan ko. Yes, no? Kasi nagiging aware tayo. Sino pa ba? Si Daddy ba gumawa? Yun lang, no? Tayo lang yung gumawa. Yung ginawa kasi namin, guys, tinali namin, no? Points kami. Yung iba naman, kapag magbe-blame or complain or justify, maghuhulog ng coin, no? Ngayon, kapag kasi you're always aware of it, na babawasan na, tsaka napipigilan mo na. Kasi aware, oops, magko-complain na naman ako, so stop na. Di ba? Parang wag na. Nakakaano yun eh. Nakakadagdag ng ano ba yan? Di ba sabi nga kasi, it's better to be rich than to be right. Di ba? Kaya, yun. So ngayon, gawin natin is pakikinggan natin yung second fundamental principle. Nakatingin lang ako that time na nag-comment ang iba pero madami sa akin na dagdagan ang awareness ko. Yan. Kasi diba tinuturo yan ni Sir John eh. No? Yung let's not blame, complain, and justify. Diba? Lagi yun eh. Kasi yung abundance mindset yun. Yung hindi mo gagawin yung tatlong yun. So yun yung ginawa namin practice. So now let's go to the next principle. Kasi baliwala ang mga tinuturo ni Sir John sa atin kung hindi natin siya ipa-practice, diba? So, wait lang. So, sabayan natin yung audio. Ito yung e-book. Ito yung audio. Raj Bhavsar was born to be a gymnast. It was the natural career choice for a kid who, at the age of 4, lived to climb up things, including trees and furniture, and jump off them. His parents, worried that he'd hurt himself and destroy their house, signed him up for gymnastics classes at a nearby gym. Raj quickly fell in love with the sport, and by the age of 10, he wanted to be the best at his sport that he loved and represent his country in the Olympics. He began focusing intensely on becoming a better gymnast, and soon the success began to show. He started winning first and second place at competitions, and was a 5-time Texas champion by the time he entered high school. His high school and college years were a blur of awards and championships: regional state champion, national champion, senior national team, and then placement in 2 medal-winning championship teams. In his mind, he was unstoppable. In 2004, Raj was competing for a spot in the U.S. Olympic gymnastics team. Of the 12 routines he'd done, 11 of them had been perfect. Everybody agreed that he was a shoo-in. Elated, he was thinking, "Greece, here I come." But at the conclusion of the trials, when they read off the names of the Olympians, his wasn't on the list. Then he heard the words, Raj Bhavsar, alternate. In that moment, his whole world, everything he'd been working toward for a decade and a half, was shattered. His expectations were sky high and tangled up in his self-worth. So when they weren't met on that awful day in 2004, he came down to earth with a crash. For the next few years, he burned with one desire: to find out why he'd been denied.
He needed to find someone to blame. Although Raj went to Greece as an alternate, it was a bittersweet experience watching his teammates work together and compete day after day. Unofficially, he was part of the team, yet it was clear he wasn't Ay, sorry. Teka lang. Wala. Medyo malayo pa. Sige, babasahin ko na lang. So the second principle is why you're here. So learn to get in touch with the silence within yourself and know that everything in life has a purpose. I believe each of us born with a life purpose. Identifying, acknowledging, and honoring this purpose is perhaps the most important action successful people take. They take the time to understand what they're here to do, and then they pursue that with passion and enthusiasm. What were you put on this earth to do? I discovered long ago what I was put on this earth to do. I determined my true purpose in life, my right livelihood. I discovered how to inject passion and determination into every activity I undertake. And I learned how purpose can bring an aspect of fun and fulfillment to virtually everything I do. Now, I'd like to help uncover the same secret for you. You see, without a purpose in life, it's easy to get sidetracked on your life's journey. It's easy to wander and drift, accomplishing little. But with a purpose, everything in life seems to fall into place. To be on purpose means you're doing what you love to do, doing what you're good at, and accomplishing what's important to you. When you truly are on purpose, the people, resources, and opportunities you need naturally gravitate toward you. The world benefits too, because when you act in alignment with your true life purpose, all of your actions automatically serve others. Some personal life purpose statements. My life purpose is to inspire and empower people to live their highest vision in a context of love and joy. I inspire people to live their highest vision by collecting and disseminating inspiring stories through the Chicken Soup for the Soul series and in my inspirational keynote speeches. I empower people to live their dreams by writing practical self-help books like this one, The Power of Focus, and The Aladdin Factor, designing courses for high school students, and conducting seminars and workshops for adults that teach powerful tools for creating one's ideal life. Here are the life purpose statements of some of my friends. It is important to note that they have all become self-made millionaires through the fulfillment of their life purpose, to inspire and empower people to achieve their destiny. So ito yung mga life purposes daw ng mga millionaires. If ikaw wala ka pang life purpose, maybe makaresonate to sa inyo. So let's listen now. To inspire and empower people to achieve their destiny, to uplift humanity's consciousness through business, to humbly serve the Lord by being a loving, playful, powerful, and passionate example of the absolute joy that is available to us the moment we rejoice in God's gifts and sincerely love and serve all of its creations. To leave the world a better place than I found it for horses and for people too. To create and inspire 1 million millionaires who each give $1 million to their church or charity. To educate and inspire people to live their highest self based in courage, purpose, and joy versus fear, need, and obligation. Decide upon your major definite purpose in life and then organize all your activities around it. Brian Tracy.
Once you know what your life purpose is, you can organize all your activities around it. Everything you do should be an expression of your purpose. If an activity doesn't fit that formula, you wouldn't work on it, period. What's the why behind everything you do? Without purpose as the compass to guide you, your goals and action plans may not ultimately fulfill you. You don't want to get to the top of the ladder only to find out you had it leaning up against the wrong wall. When Julie Lively was a child, she was a very big fan of animals. As a result, all she ever heard growing up was, Julie, you should be a vet. You're going to be a great vet. That's what you should do. So, when she got to Ohio State University, she took biology, anatomy, and chemistry and started studying to be a vet. A Rotary ambassadorial scholarship allowed her to spend her senior year studying abroad in Manchester, England. Away from the family and faculty pressures back home, she found herself one dreary day sitting at her desk, surrounded by biology books and staring out the window, when it suddenly hit her. You know what? I'm totally miserable. Why am I so miserable? What am I doing? I don't want to be a vet. Julie then asked herself, what is a job I would love so much that I'd do it for free, but that I could actually get paid for? It's not being a vet. That's not the right job. Then she thought back over all the things she'd done in her life and what had made her the most happy. And then it hit her. It was all of the youth leadership conferences that she had volunteered at and communications and leadership courses she had taken as elective courses back at Ohio State. How could I have been so ignorant? Here am I at my fourth year at school and just finally realizing I'm on the wrong path and not doing the right thing. But it's been here in front of me the whole time. I just never took the time to acknowledge it until now. Buoyed by her new insight, Julie spent the rest of her year in England taking courses in communications and media performance. When she returned to Ohio State, she was eventually able to convince the administration to let her create her own program and leadership studies. And while it took her 2 years longer to finally graduate, she went on to become a senior management consultant in leadership training and development for the Pentagon. She also won the Miss Virginia USA contest, which allowed her to spend much of 2002 speaking to kids all across Virginia. And more recently, she has created the Role Models and Mentors of Youth Foundation, which teaches kids how to be better role models for one another. By the way, Julie is only 26 years old, a testament to the power that clarity of purpose can create in your life. The good news is that you don't have to go all the way to England for a year abroad to get away from the daily pressures of life long enough to create the space to discover what you are really here to do. You can simply take the time to complete 2 simple exercises that will help you clarify your purpose. Your inner guidance system is your joy. It is the soul's duty to be loyal to its own desires. It must abandon itself to its master's passion. You were born with an inner guidance system that tells you when you are on or off purpose by the amount of joy you are experiencing. The things that bring you the greatest joy are in alignment with your purpose. To begin to home in on your purpose, make a list of the times you have felt most joyful in the life. What are the common elements of these experiences? Can you figure out a way to make a living doing these things? Pat Williams is the Senior Vice President of Orlando Magic basketball team. He has also written 36 books and is a professional speaker.
When I asked him what he felt the greatest secret to success was, he replied, figure out what you love to do as young as you can, and then organize your life around figuring out how to make a living at it. For young Pat, it was sports, more specifically, baseball. When his father took him to his first baseball game in Philadelphia, he fell in love with the game. He learned to read by reading the sports section of the New York Times. He knew he wanted to grow up and have a career in sports. He devoted almost every waking moment to it. He collected baseball cards, played sports, and wrote a sports column for the school newspaper. Pat went on to have a career in the front office of the Philadelphia Phillies baseball team, then with the Philadelphia 76ers basketball team. When the NBA considered granting an expansion team franchise to Orlando, Pat was there to lead the fight. Now, in his 60s, Pat has enjoyed 40 plus years doing what he loves, and he has enjoyed every minute of it. Once you are clear about what brings you the greatest joy, you will have a major insight into your purpose. This second exercise is a simple but powerful way to create a compelling statement of your life purpose to guide and direct your behavior. Take time now to complete the following exercise. Okay. So, eto daw yung exercise. Isi-screenshot ko mamaya. Tapos ilalagay ko sa GC. So, ito yung dapat gagawin daw. List 2 of your unique personal qualities such as enthusiasm and creativity. Kung ano yung tingin nyo na qualities nyo. List 1 or 2 ways you enjoy expressing those qualities when interacting with others. Ano yung ginagawa nyo na na-express nyo yung quality na yun? Assume the world is perfect right now. What does this world look like? How is everyone interacting with everyone? What does it feel? Write your answer as a statement. So imagine mo what your world would look like. Combine 3 prior subdivisions of this paragraph into a single statement. So gagawa ka ng purpose statement mo. Staying on purpose. Once you have determined and written down your life purpose, read it every day, preferably in the morning. If you are artistic and strongly visual by nature, you may want to draw or paint a symbol or picture that represents your life purpose, and then hang it somewhere on the refrigerator, opposite your desk, near your bed, where you will see it every day. This will keep you focused on your purpose. As you move forward in the next 3 chapters to define your vision and your goals, make sure they are aligned with and serve to fulfill your purpose. Another approach to clarifying your purpose is to set aside some time for quiet reflection, time for a period of meditation. After you become relaxed and enter into a state of deep self-love and peacefulness, ask yourself, what is my purpose for living? Or, what is my unique role in the universe? Allow the answer to simply come to you. Let it be as expansive as you can imagine. The words that come need to be flowery or poetic. What is important is how inspired the words may make you feel. Okay. So yun. We have to be clear about the purpose of our life. Okay. Sino sa inyo clear na kung ano yung purpose niyo sa buhay niyo? Ramba, clear ka na ba? I always have this sticky note. Ang dami ko ng sticky note dito kasi Pareho tayo. Sa harap ko lang. nakakatulong siya to lead you where you're going. Kasi minsan, pag inisip lang natin, gusto ko maging ganito, pero kinabukasan, nakakalimutan mo na kung ano dapat mong gawin para ma-achieve yun. Kasi nga parang
dumaan lang sa isip mo yung gusto mo pero hindi ka naman nagte-take action every day. Like that, ano. So, marami akong life purpose na gustong mangyari talaga. Gusto kong magampanan. Bukod sa pagiging mabuting nanay, mabuting provider sa mga anak ko, may gusto akong makontribute sa mundo talaga. Na yun yung malinaw sa akin na lalo sa nangyayari ngayon sa pandemic and sa future na mangyayari. Kahapon, sabi ko, Lord, parang wait lang, baby. Ito na yung panahon na gusto ko gamitin mo ako, sabi ko ganun, para makasave ako ng mga tao. I don't know kung paano niya ako gagamitin pero inoffer ko na yung sarili ko. Pero syempre, ayoko naman yung dumating sa point na parang yung mga bayani, 'di ba? Alam niyo naman mga nangyayari sa mga bayani dati. Ayoko mag-end up ng ganon. Ayoko yung totally bayani na katulad ni Rizal, ni Andres. Hindi ganon. Gusto kong basta maisisend din sa akin ni God kung ano yung ayoko kasing gumawa ng ganong purpose na pinilit ko lang eh. Kung hindi naman ako chosen, 'di ba? Hindi ko ipipilit. So, sinabi ko lang kagabi kay God na use me. Pero ang maliw na purpose sa akin ay makatulong sa maraming tao lalo na sa panahon ngayon. Ayun. Marvin, ikaw, nahanap mo na ba yung life purpose mo? Ano may life purpose? Sige, go. Coach Pam, Yes. so ngayon nahanap ko pa rin talaga eh. Ayun, medyo challenge pa rin sa paghahanap ng purpose na yan. Yung exercise would be able to help us. Kasi yun yung parang yung guide ni Jack Canfield until makagawa ka ng sarili mong purpose statement. Sige. Thank you for being honest. Talaga naman di agad-agad din nahahanap. Lalo na if you don't give time na isipin talaga siya. Okay. Sir John Nasol, ikaw ba alam mo na kung ano yung life purpose mo? Hello. Hello, good evening po. Good evening, Sir John. Yeah. Sorry. May inayos lang po kasi kanina. Ayan, so peace po dun sa napag-aralan natin ngayon naman. Pero gaya po ni Coach Ramba, yung kasi ngayon lang po ako nagkaroon po ako ng matinding purpose as a father. Yan. Na-bless po kami ng asawa ko ng isang cute na anak. So for 8 years ng paghihintay. Yan. Wow. So isa po siguro yung purpose na yan na binigay ni Lord is to yung mapalaki yung anak ko ng according to His will. Ayan. So isa po yung siguro sa binigay ng Lord niya na purpose niya. And then also yung makatulong din po. Yun po yung isa rin po sa parang nabivisualize ko eh. Yung makatulong din in a way sa mga nangangailangan. Hindi lang po yung financial or sabihin nga natin na lalo din po ngayon kasi sa panahon po na ngayon, marami din pong lumalapit sa akin or yung mga kaibigan ko rin na anxiety dahil sa nangyayari po. Actually sa
sa work din, sa workplace, no? Marami po yung nagrereklamo na yung kanina lang po yung sinasabi na bine-blame nila yung nangyayari ngayon. Ayan. So siguro as part ng circle nila, pwede ka maging isang influencer or makapag-influence na there's something good na sa nangyayari ngayon. So siguro yun yung purpose na hinihingi ko rin sa Lord na gamitin niya ako in a way na maging pagpapala rin ako sa iba. Ayan. So, and then I would like to, rin po yung opportunity na to na magpasalamat kay Coach Pam sa pag-ampon. Ayan. Siguro may purpose nga din na napunta ako dito. So, ang ganda po nung magkaroon ng clarity nga. Para lahat ng actions mo ay towards dun sa purpose na binigay sa ni Lord. Tsaka yung mag-pave ng way para magawa mo talaga yung purpose mo. So, yun lang po. Thank you. Next, Ma'am Erlinda, to. May ministry to eh. Ma'am Erlinda, ikaw, ano na ba yung purpose ng buhay niyo talaga? Talagang nahanap niyo na. Okay. Medyo mahabang-habang usapan to ah. Okay lang yan. Okay. Una-una, dapat talaga we must have to know our purpose in life. Number one is pinakaano natin is we must be blessed. Kailangan talaga tayo ma-bless para magiging blessing tayo to others. Kasi pag yung mga tao kasi tinitingnan yung yung output mo. Yung output mo. Kasi pag mag-share ka tapos walang makikita, medyo alanganin. Di ba? Totoo kaya to, di ba? Just unlike na kung may output, pag may mga good result sa mga ginagawa mo, medyo hindi tayo mahihirapan pag magkaroon tayo ng kunyari may mga i-share ka ba ng business na kunyari business. Okay, business. Pag makita nila yung status mo, hindi lang kumbaga pera-pera lang, hindi lang pera lang yung nakikita, lalo na yung attitude. The attitude is very important. In everything we do, attitude is very important. A grateful heart is a very important thing, no, above all. Kasi pag hindi ka grateful, medyo malayo yung blessing. Yan yung talaga yung pinakaano namin na mag-asawa. So from the very start, yung pinaka-end goal namin na before we reached the age of 50, so dapat magkaroon na talaga kami ng kumbaga travel, kumbaga early retirement kumbaga kasi hindi naman talaga kami nagtatrabaho, nagnenegosyo. So gusto talaga namin na pagdating ng at the age of 30, 50, 30, anak kami. Kasi 30 kami nag-asawa. Wow. Wow. So at the age of 30, so dapat stable na financially. Kumbaga ba hindi ka na maghahanap na kung ano-ano pa yung parang gano'n na para yung mga bata okay na, parang gano'n. Meron namang medyo naipundar pero kulang pa. No, kulang pa kasi mayroon pa kaming 7 years old. Yung youngest namin is 7 years old pa. So medyo pa. So ayan, the learning is a continuous process talaga. Hindi pwede na hindi pwede talaga na hindi tayo mag-adapt kung ano ang trends ngayon. So we must have to what we call this we must have to be to obedient. Yeah, that's the right term. No, we must have to obey our mentors and submissive. No, kasi pag kahit na dami mo na as to age, though I'm older ata sa iyo, Coach Pam, no? Talaga lang. Kasi I'm 48 years old na, pero age is not the measurement of our learning. So
dapat talaga na we must have to submit our mentors and of course obey whatever rules in the company para hindi tayo mahirapan. Whatever our goals here in this tribe, we must help hand in hand para hindi magkagulo. Para tatagal yung pagsasamahan natin dito sa sa tribe. So thank you Coach Pam for adapting me also, adapting us. Above all, thank you to Sir Jan also. Okay. Yan lang po, Coach Pam. Thank you. Mommy O. Sexy Pam. Ako si Coach Pam, siya daw si Sexy Pam. Ayan tayo eh. Mommy O, na-miss ka namin. Yeah. Nakikinig kasi ako, iba-iba. Paano ba? Ulitin mo nga, Coach, yung question mo. Na hanap mo Yung na ba life purpose mo purpose. sa buhay mo? Yes. Ano lang talaga, Coach, maging kasi parang, ewan, hindi ko alam. Sabay ganun. Pero talaga, Oo nga, meron naman. Meron naman oo, talaga. meron naman. Ang parang gusto ko lang na yung parang kung ano yung purpose ko sa buhay, parang Hindi pa parang specific. shock absorber, tumulong ng tumulong, yun lang. Lang. Malaking bagay yun na tumulong na yung tumulong. Okay. Parang Ma'am Mia, ganun. ay, tapos ka na ba? Oo, yun lang po, Coach. Para napapansin ko lang at tinatakbo ngayon ng ko, ganun nga. Yun. Ma'am Mia, ikaw naman. Nahanap mo na ba yung purpose mo sa buhay mo? Actually, ito yata yung sagot ko. Sagot dito sa problem ko. Kasi, I'm searching for my true purpose in life. Yak. Kasi, yak. Di ba nabanggit ko nung nakaraan? Yung may nag-offer sa akin ng income opportunity. Same din lang siya na food supplement. Yun nga lang, syempre ibang company. Syempre katulad nito, 'di ba? Ilang taon ko nang ginagawa din ito, Herbalife. Parang nasa puso ko na siya. Katulad nito, syempre nakapag-join naman ako doon. Kaya nga lang parang nililimitahan na nila yung pagpo-post ko. Kasi nga syempre nag-join ako sa kanila. Parang naiipit ako. Oo. So naiipit ako sa kasi syempre parehas lang siyang food supplement. Though sa maganda rin naman yung product nila. Yung nagkakaiba na siya dun sa income opportunity. Mas maganda. Oo, syempre, kumbaga, kasi dun may pairing, so mabilis yung kitaan. So, for the past, kumbaga, jet ako sa pagpo-post. Alam mo yun? Oo nga, napansin ko dati ma-post kasi hindi Diba? siya nagpo-post to. Oo, kasi diba, pinagkaanuhan nila ako kasi, Parang pinagbawalan. Oo, hindi na, kasi, pinagbawalan nga lang kasi makikita daw ng mga coaches dun sa kabila, bakit daw naka-join na ako sa kanila, tapos Herbalife pa rin yung post ko. Ang ginagawa ko sa Mayday ako bumabawi. So, Magawa ka kaya na lang, ng ibang account. Doon ka sa ibang account mag-post. yun nga, gumawa nga ako ng sarili kong account, kaya lang kung hindi pa naman ang friends ko doon, so syempre, kaunti lang yung magiging ko doon, anong tawag doon? Yung network ko doon, parang konti lang. Hindi katulad dito sa official account ko na mas madami akong di ba? Masasakop. Tapos, eto, parang nagtalo kami kasi, ang kasi labanan kasi dito, syempre, yung mga alam niyo na yon, if you are familiar doon sa mga multiple accounts, ganyan,
Mm. Yung gano'n. Yun May mga yung 7 kasi hits, ganyan. oh, yan gano'n, oo. Yung leverage may leveraging kasi sila. Mm. So, meron akong kaibigan, high school ko yun na nag-multiple account siya. Mm. Pero hindi pa naman na-encode. Eh ngayon, parang nag-confess na ako, no? Tapos parang mas na sila, mas close na sila. Parang naitsyapwera ako. Naitsyapwera ako kasi napansin ko na yun eh. Kasi syempre katulad yan, di ba, wala pa akong alam. So, Mm. syempre, doon siya nag-direct doon sa sponsor ko. Kasi nga, hindi ko, isang buwan pa lang naman ako, di ba? So, sabi niya sa akin, pag nag-give up mo na totally yung Herbalife mo, saka kita tuturuan kasi hindi mo pa siya mabitawan. Sabi niya sa akin gano'n. Nakikita pa sa my day mo, puro tad-tad ng Herbalife. Pwede ka naman mag-post pa ano-ano lang. Pa isa-isa, dalawa lang. Eh, puro tad-tad daw ng ko Herbalife. Eh, parang kulang yun. Alam mo yun, yung parang kulang yung araw ko na hindi ako makapag-share ng ganito, ganyan-ganyan. Dati nga nagla-live pa ako, di ba? Mm. Eh, siguro ilang linggo na hindi ko masyadong, hindi ako ganun talaga ka-active mag-post. So, parang sabi ko parang kulay at ang buhay ko, ganyan-ganyan. Eh, ngayon, nagtalo kami kanina kasi, sabi ko, kasi nakita ko yung comment ng kaibigan ko. So, parang yung mas close na sila, ganyan. Tapos, sila yung nagkakausap. Wala na akong alam, kumbaga, alam ko, nagbigay siya ng pera doon. Ganyan. Tapos, yun na ipadala na si products, ganyan. So, wala na akong alam doon kasi sila na nag-uusap, ganyan. So, parang parang naitsapwera ako. Binalikan ko siya. Sabi ko kahit pala naman kahit naman pala na mag-join ako diyan, may mapasali ako. Itsyapwera din pala ako. Ganyan na naging term ko. Itsyapwera din pala ako. So kahit pala may maisali ako diyan, edi useless lang ako, sabi ko gano'n. Eh katulad niyan, alam niyo naman pinanggalingan ko, 'di ba? Kakaano ko lang. Wala pa akong pang multiple accounts. Eh mga ma-invite ko, deg pa ako may multiple accounts. Eh di syempre, mas lamang makita nila doon. Hindi ko lang Okay. masabi na gano'n. Hindi ko lang Mami, masabi na gano'n. Oo. question ko Ayun lang. ayun. So yun yung purpose ko. Yun ngayon, inaano ko yung purpose ko. Paano kaya yun? Sabi ko gano'n. Sabi ko, sabi ko nga kay Ma'am Mary Grace, sabi ko, pwede mo humingi ng payo. Sabi ko, kasi nga, iniisip ko kung saan talaga ako. Yung purpose ko talaga. Sakto, di ba hindi na ako na-attend nito, masterminding. Naitanong ko, para saan ba yung MM na yun? Masterminding. Sabi ko, para saan yung bakit may ganyan-ganyan? Eh, sakto ito yung topic. Kaya sabi ko, timing. Sabi ko, ito yung sagot yata sa ko, sa dinadasal ko. Coach Ramba. Ano sabi? Baka ito rin sasabihin mo, B1. Si B1 at B2. Sige. Ikaw muna. Sige. Mamiya, when you're doing a business kasi, you have to have a right attitude and right mindset. Kung yung business partner mo ganun mag-isip, I don't think he's the right or she's the right business partner. And kung ganun din yung attitude mo towards the business, baka hindi ka rin para dun. So, i-weigh mo, baka kasi nasisilaw ka lang din dun sa pera. I'm not judging you, ha? Pwede kasing ganun. Kasi nangyari na sa akin yan. Marami na rin ako na salihan na Lahat yata ng networking, sinalihan ko na. kasi nga nasisilaw tayo, di ba? Oh, ganda-ganda ng kita dito, ganyan-ganyan. Sabihin mo sa company mo, baka nasali. Tapos, sa totoo lang yung sinasabi mong pairing, meron din dito yan. Meron din tayo sa success community. So, ilang heads na kayo ilan na yung heads na na-invest niyo dun sa sinasabi ng business? Isa pa lang kasi nga 'di ba, yung nangyari sa akin 'di ba, wala pa akong malaking pang-invest talaga. So ang mangyayari niyan, kung mag-refer ako, katulad niyan, magaling silang mag-coach kasi syempre 'di ba hasana sila. Ang mangyayari, yung ma-invite ko, sila mag-multiple accounts, sas ako isa lang. Question, ilang years na yung company na yan? 15.
Kaya 15. nga, banggitin mo na nga anong company yan. Ano na ba? Ano? Anong Ulit po. company yan? Anong company yan? Empowered consumerism. Sabi sa'yo eh. Ulitin ako. Hindi naman ako sumali dyan. Nandyan Pero din maraming nag-invite sa akin dyan. Oo. Wala. Maganda naman yung sa kanila. Yun nga lang, yun yung kasi parang napansin ko na yun eh. Parang hindi kami compatible ba nung sponsor ko. Parang lagi kami nagtatalo. Parang ever since, siyempre ako katulad ko, madami naman na ako nasalihan. Parang parang hindi talaga ako sa kanya comfortable. Ibang parang hindi kami magkasundo. Parang hindi kami magkasundo ba? Ganon kasi parang nagkataka ako sa kanya nakukuha niya yung loob nung i-refer ko. Tapos hindi na nag-aano sa akin. Hindi Okay, na nakikipag-communicate sa akin. wait. Let's be clear about this. Your job, your occupation is not your purpose in life. It's different. Your occupation is not your mission. No? So yun. First yun. Pangalawa, sabi nga kanina ni Jack Canfield, are you happy? Are you happy? Sige, give me your 2 qualities. Anong qualities mo, Mami? Very passionate ako when it comes to to help. Yung Sige. Ay. 1, passionate to help. Second, quality. gusto ko makapag-inspire, motivate ganun. Hindi gusto mo. Quality mo. Ano ba yun? Ano ba yun? Basta about sa health, fitness. Okay. Stop. Yun. So, ergo, you're for Herbalife. Yun lang. Yun nga eh. So, quit that. First of all, you're in a networking company. And ang kagandahan ng networking is you are able to choose the people you can work with. And with your situation, hindi yata maganda yung kapag umpisa pa lang ng ganyan, walang mangyayari sa'yo dyan. Kitaan ka lang, panay kitaan lang, pero walang purpose, walang meaning. Plus, naging buhay mo na yung Herbalife eh. Kilala ka na dun eh. Nga eh. Kilala ka na dun, bakit mo pa siya bibitawan? Yun nga eh. Now, if doon sa pagiging Herbalife mo, nalalabas yung qualities mo na nakakatulong ka ng ibang tao, tapos masaya ka, nakaka-inspire ka, then stick to it because it is helping you express yourself and fulfill your mission. Yes. Thank you, Coach Pam. Kasi, Question. yes. Sorry. Sige po. Hindi, sige po. Kayo po muna, may sinasabi po kayo. Ayun, if something cannot bring out your passion, in the end, ikaw talo. Kasi it will only lead to stress, it will only lead to burnout, like me, okay? And yung work ko before Success Community I was an online English teacher sa Japanese businessmen. Tipong mga estudyante ko, mga CEO, mga presidente, managers ng Panasonic, kung ano-ano, mga big companies sa Japan. Hitachi, Honda, yan, mga ano ko. It was good. It was also paying well. But, na-burnout ako eh. Kasi, hindi ko talaga siya passion. And, I felt it was not aligned with my mission. Kasi, ang mission ko talaga is, alam ko talaga, gusto ko maging life coach. So, I dropped it. Dito sa Success Community, hindi pa naman ako kumikita, hindi pa naman ako top wisdom broker, but
I know this is aligned with my passion and my mission. Kaya, I dropped everything. Kasi alam ko, ito yung alignment ko eh. And even if, ganun, di ako napapagod. Tinan nyo nga, umaga na ako natutulog. Nahihilo-hilo lang kasi nga laging puyat. Pero, kasi I'm happy with what I'm doing. Na passion ko tumulong. Na to the point na nakikita ni Sir John yun, na to the point na ako na yung ginawa niyang OIC ng traders kasi tumutulong ako sa traders, di ba? So, kung yun nga yung nakikita, na-identify, kahit ako na-identify na kita sa Herbalife, ba't ka pa aalis dun? Yun nga eh. Yun nga yung sinasabi mo na nasisilaw mga sakitan. Ayun, syempre, kasi syempre 'di ba sa panahon ngayon 'di ba, syempre 'di ba naghahanap tayo ng medyo mas Ganito, Mia, pag-usapan natin yan ni Coach Ramba. Meron tayong dyan. Di ba, Coach? Meron kaming dyan eh. Meron kaming pinaplano dyan. Sige. Thank you. Ma'am Yo. Ano yun, Ma'am Yo? Question, Coach. Paano mo malalaman talaga kung ano ba talaga yung purpose mo sa buhay? First of all, ayan, sige, Ramba. Oy, nakamute ka. Ayan. Kasi wala si Mami yung last time, nung mga nagsasalita ako. Actually, ako din, hindi ko talaga alam yung ultimate purpose ko. Yung talagang, marami yan kasi, alam mo yun, maraming binigay sa atin si God na gift eh. Pero merong isang gift na gagamitin ka niya dapat. And, yun ang dapat mo madiscover. For me to discover it, nagdasal ako. Pinagdasal ko siya, sabi ko, Lord, ano ba yung gift mo? Sabi ko, sa dami ng gift mo sa akin, ano po ba yung gift na gusto mong gamitin ko para makatulong ako or makaserve ako ng maraming tao? Kinabukasan, I got the answer. As in, pinakita sa akin, narinig ko sa puso ko kung ano yung dapat kong gawin, and alam ko na yun kasi bigla akong nag-take ng action. As in, walang pumigil sa akin. Walang makakapigil sa akin, parang si sino ba nagsalita nun? As in, wala talaga nakapigil sa akin. Kahit nanay ko, hindi ako napigilan. Kahit COVID, di ako napigilan. And, wala akong pinagpabukas nung nalaman ko yung sagot na yun. Nung sinabi ko sa ate ko na gawa tayo ng food business. Kasi parang nabulong sa akin or naramdaman ko na ito yung ginagawa mo na i-monetize mo na. Parang ganoon, marami kang mapapasaya, matutulungan, ganyan. Tapos, nung sinabi ko sa ate ko na mag-food business kami, tinanong niya ako kung kailan. Sabi ko, kunyari, ano ngayon? Saturday, Monday, sabi ko. Monday, start na. Sabi niya, wala tayong gamit. Bili na tayo ngayon. As in now na. Tapos wala kaming product na yung marami. 3 products lang yung naiisip ko. As in, naisip ko lang yun. Hindi yun pinagplanuhan na matindi. So, God will send you the answer. Just be open. Yun lang. Ayun, you have to be silent then. You really have to listen to your heart. Okay, everyone. Alam niyo naman, di ba, na dati madre ako. So, nung umalis na ako sa pagkamadre ko, umuwi na ako. I really had to find myself. So, sabi ko, ano ba yung talagang purpose ko dito sa labas? Kasi talagang, imagine nyo yung buhay nyo, monotonous, isa lang yung ginagawa nyo, dasal lang kayo dasal, 16 years, ganun ang buhay mo, tapos biglang stop. Just imagine yung hirap nun, para kang bulag, na hinahanap mo yung sarili mo. So, I had to stop and really pray. You have to listen to yourself. And whatever naririnig nyo or nafe-feel nyo sa puso nyo, yun ang gawin ninyo. Kasi,
God speaks to your heart. Ganun ba yun? Yes. Yes. So, mayroon din bang yung purpose sa buhay din na parang ang purpose mo na lang is yung para bang ikaw parang tumutulong, ganon? Oh, it doesn't need to be something very big or very grand. Sometimes your purpose is just to be a mom, a mother. Yung para bang yun, na parang not necessarily ba na ganon na katulad yung kay Coach Ramba na ganon. Parang Don't think big or wag mo nang hangarin muna yung big picture of paano ka gagamitin ni God. Just allow Him to use you every moment. Just do the right thing every moment as long as you know that yun yung calling mo at the moment. Don't see your calling as a big picture. Little steps lang. Baby steps. Kung ito yung calling mo for the day, tumulong ka ng tao, then yun. It doesn't need to be something very big naman. Kung kapag kasi gustong-gusto mo yung ginagawa mo, yung tipong kahit yung katawang lupa mo pagod, pero yung puso't isip mo sige pa rin. Masaya. Yes, masaya ka. You don't complain. Yun na yun. Kung masaya kang tumutulong, hindi ka napapagod tumulong, that's it. Kung Okay. if you feel na parang nauubusan ka dahil tumutulong ka, ibig sabihin, may kulang pa sa'yo. Kaya pala kahit hindi ko anong tawag dito, yung pag may nag-inquire sa akin, ganyan. Alam mo yun, kahit hindi bibili, kahit hindi ka bibili ng product, ay talagang mo siya, yung talagang i-guide mo, ganyan. So, kumbaga hindi lang talaga sa sa Sabi perahan nga, ba? kanina, meron akong special training kay Sir John Garing ng sales. Alam nyo, yung selling, ganyan. Kahit na hindi yan bumibili sa'yo, huwag mong tigilan. Huwag mong tigilan na bigyan siya ng information or huwag mong iputol yung rapport kahit hindi kumuha sa'yo. Kasi, pag kumari, ang tagal-tagal, siguro mga 2 years, hindi mo pa rin tinitigilan yung tao. Later on, the person will think, napaka-sincere nito kahit hindi ako kumukuha. Ina-update pa rin niya ako, ganun. And then, eventually, kukuha yan sa'yo. Huwag mong titigilan. Isa yan sa mga secret sa selling. Oo nga. Tama. Okay. Ilang taon na po ba kayo, Ma'am Mia, sa Herbalife? 10 years na ako kasi nung nag-work ako. Tapos, bibitawan mo dahil sa 7 heads na yan. Pupugutan ka ng ulo dyan. Kung putulin yan, just put 10 years na inano mo dyan. Tapos, Kaya nga eh. Parang hindi nakakapag-post eh. Jet ako mag-post. Mami, may tanong ako. Magkano yung 30-day supply? 7,000. Anong 30-day 7,000 supply? ang kinukuha ko eh. Herbalife din ako eh. Sabi sa'yo, lahat ng member ako. Bakit may nag-aalok sa akin 3,500 lang? Hindi kasi nag-21-day challenge ako. Kaya I-message kita, coach. I-message kita. Kasi yung healthy breakfast, talaga 5K yun. Kasi yung iba, meron kasi kaming ethics na sinusunod na no discounting of products. Kasi syempre, you have to abide syempre do sa ethics, diba? So, ngayon, kung mamaya na kayo mag-ano dyan. Mamaya na. Kaya na lang, hindi pa nag-share yung iba. Ella, ikaw, na-find mo na ba yung purpose mo?
Ako sa sobrang hinanap ko yung purpose ko, lahat talaga ng networking yung sinabihan ko talaga. Dadating kasi talaga sa punto na magta-try ka na magta-try. Pero makikita mo rin yun. And Yung then, purpose ba, does it have something to do with passion? yes. Yes. Ah, It has something to do with how you feel. If you feel good about what you're doing, then that's it. Ella, ikaw, purpose mo ba yung maging police? Yan na ba tingin mo yung purpose mo? Parang isa po yun sa sa passion ko noon. Ito, ang ganda-gandang police nito eh. Pero may isa pa ako sigurong purpose na gustong pero for now, hindi ko pa muna babanggitin kasi hindi ko pa alam kung paano sisimulan. Ba't naman ayaw mo i-share? malay mo, nasa amin na sagot, di ba? Yes. Malay mo, matulungan ka namin simulan yan. Very complicated kasi, coach eh. It's complicated. Parang relasyon lang ba? Yeah, it involves family relations. Oh, okay. Uh, Dr. Grace. Grace daw eh. Gusto niya Grace. Dr. Grace. Ano pong purpose niya sa life? Mary Grace na lang po balik sa dati, coach. Parang Ano ko nasanay kaya po. ako eh. Okay na po yung dati. Ma'am Grace. Magandang gabi po. Opo. Ano nga ba? Opo. Malit pa lang po kasi ako. Alam ko yung gusto ko. Yan po kung tinatawag yung life purpose yun. Yun po yung makatulong sa kapwa, sa tao. Kaya po ang pinili kong profession ay pagiging doktor. Sa tinagal ko pong pagiging doktor, marami po ako natulungan. At lalo po ngayon, I'm proud to be part po ng history na lumalaban po sa COVID-19. Wow. So, kumbaga, mas napulpil ko po yung profession ko ngayon. Mas gamit na gamit po sa pandemya na ito. But, ang pinagtataka ko po, bakit ako nasali sa Success Community? Bigla ko kayong nakita eh. Ang sabi nga po kasi, walang aksidente. Coach. Opo, wala po kasing nag-happen by accident eh. Tapos napapapunta pa po ako sa Coach Pam at Coach Ramba. Hindi lang po kasi ang tribo na Luminous pang negosyo. Parang self-development po ito eh. Parang kaiba. At saka napakatyaga po nilang dalawa. Araw-araw nga po kami nagkikita, umaga at saka gabi. Tsaka pag hindi po kayo nakikita, may text po sila eh. Pasok na. So kumbaga, tataka ko bakit eh. So, may relation po ba ito dahil hindi natatapos yung life purpose ko sa pagiging doktor? Baka meron pa. So, wala po akong hilig umattend ng mga ganito. Tsaka alam naman po nila, coach, na mahiyain ako. Ayoko magsalita eh. Sila lang po nakakapagpasalita sa akin eh. So, interesado po ako. Nandito po ako lagi. Kasi alam ko po na may hinahanap ako. So, baka po kayo yung makakapagturo po. Narinig nyo naman, parang, narinig nyo po ba yung common denomination natin lahat? Gusto tumulong. Denominator pala. Gusto tumulong, di ba? Kaya tayo pinagbuklod-buklod dito. Para, yun, ma-fulfill natin yun. Si Sir Rick din yan nasabi, hindi makasalita si Sir Rick. Balikan ko. I think one of my life purposes is to help or serve other people who are in need even in these trying times as I continue to donate to our church. Oh, yun. Diba? Okay. Ma'am Noemi. Hello, Ma'am Noemi. Welcome to our tribe. Bagong member po natin siya.
Ay, makasalita ka Welcome ba? po. Nagpapatulog na pala siya ng baby. Sabi niya kanina. Makasalita ka ba? Ah. Ayan. Parang hindi. Nakikinig lang daw siya kasi nagpapatulog Okay. siya ng baby. Okay, Daddy, yo. Hindi ka rin ba makasalita? Ayun, still seeking for my life's purpose. So excited finding ways, coach, to get it. I always wanted to be of service to others in my small ways. Daddy, bilis-bilisan mo na. Kasi medyo may edad na tayo hanggang hindi pa natin nahanap yan. Dapat mag-turbo boost ka na sa paghahanap dyan. Nandito ka na sa success community eh. And last na, Neil? Sir Neil? Ano ba to? Neil. Neil ba? Pangalan niya. Neil, yes. Gonzales. Neil! Oh, anak ni Ma'am Carol. Hello, hello. Good evening. Ayan, isa rin yan sa mga bago. Bagong member yan, si Noemi at saka si Neil. As in bago, kahapon lang sila. Oh. Hi, Neil. Habang makakapagsalita ba? Makakasalita ka ba, Neil? Parang Nandyan hindi. ka ba, Neil? Bata pa to eh. Hi, Neil. Anyway, sige. After ito kasi, kakausapin ko pa si Neil, saka si Ma'am. Coach Pam. Yes. Ito kanina, parang pigil akong sabihin eh. Baka kasi, hindi ko alam kung ano yung magiging reaction, baka may isipin ng corny, ewan ko, pero, kagabi nga, di ba, yung nagkwento ka, na medyo scary. Ang pinagdasal ko talaga is, sabi ko, Lord, tulungan niyo ako na parang or gamitin mo ako na instrumento para mabalik or maging safe ulit yung mga bata na lumabas kasi gusto ko pa ma-experience ng mga bata, hindi lang ng mga anak ko. Tayong lahat ma-experience natin yung makalabas tayo and safe lahat. I don't know how he will use me or kung gagamitin niya ba talaga ako, pero sabi ko, ino-offer ko yung sarili ko para gamitin ako. Yun yung gusto ko talaga. Isa sa mga gusto ko maging purpose ko sa panahon ngayon. First time. Mali mo may something. Diba? I don't know, pero yun talaga yung pinagdasal ko kasi parang nakakayak isipin na hanggang dito na lang sila sa loob ng bahay. Na hindi nila ma-experience. So, Lalaro sa labas. Diba parang hayaan na lang ba natin yung prophecy na yon, yung negative na yon na ang mangyari. So sana, mali mo, tayong tribe na yun, gamitin ni Lord, di ba? I don't know, meron tayong doktor, may nurses tayo dito. I don't know, Lord. Pulis na, may pulis tayo, lalaki tayo. Oh, may madre tayo dito. Diba? Okay, so, first of all, everyone, especially to the newbies, I would like you to know na medyo kakaiba ang tribe natin. Kasi ang Luminous tribe is a tribe of light workers and traders. LT, Luminous tribe, light workers and traders. Light workers, ibig sabihin, we are, parang tayo yung mag-guide sa ibang tao. No? Kaya dito, ang sinasabi ko sa members, join kayo ng mga trainings. Kasi talagang gumagawa kami ni Coach Ramba ng self-development trainings. Kasi gusto namin yung tribe natin transformational. Yung tipong ang mga members magta-transform
sa buhay nila na magiging successful. Gusto ma-align tayo sa talagang mission ng success community, no? And when you have improved yourselves, developed yourselves, then you can also invite others. Or invite others para sabay-sabay tayong mag-improve, no? Ganun kasi dito eh. Pumunta kayo sa ibang tribe, wala sila nito. Wala silang mga ganitong masterminding, yung mga ibang trainings, wala. Kasi kami lang talaga ni Coach Ramba. Sa ibang tribes, meron din, pero may bayad. Di ba, Coach? Pero dito sa atin, wala. Kasi ang goal natin is to transform ourselves and then sa lahat ng aspects at financially. Alam nyo, sa networking, makaka-invite kayo ng tao na effectively without much words if they will see your transformation. You don't need any words. Makita lang na, ano nangyari dito? Makita nila si Sir Rick, no? Ano nangyari dito? Nagbagong pananaw, naging very positive. Tapos parang tuloy-tuloy yung daloy ng blessings. Ano yun? Ano nangyari? Wala. Isang factor lang was sumali dito sa success community. And as light workers, tayo yung tutulong sa iba. Kaya, wag na kayo magtaka kung nandito kayo, kahit hindi ko kayo ni-recruit. And, alam niyo inatrack ko kasi kayo eh. Kasi last year pa, sinasabi ko nga kay Coach Ramba, Coach, gusto ko lumaki yung tribe nang hindi ako nagre-recruit. True enough, yung mga bagong members, hindi ko sila ni-recruit. Kayo yung dumating. Kasi, kayo yung dinala ni Lord dito. Kayo yung na-attract. Kasi, yun nga I believe kasi na marami man tribes dito, but meron yung para sa tribe ko. Whether ampon kita o hindi naman kita kilala nung dinala ka dito, diba? Or dinala ka ni Lord dito. If you're here, whether you are an original member or ampon kita, it was meant to be. And believe that you have a mission. Kasi bakit of all tribes ng success community, dito kayo dinala. Yan. Kung gusto nyo mag-networking dito sa success community, matutulungan ko rin naman kayo. Kasi marunong din naman ako at saka meron din akong trainings. Pero, I would like my members to network not with your words, but by your actions. Makita nila na nagbago ka, kaya gusto nilang sumali. Yung tipong pag nakita ka nila, gusto kong maging ganun. Alam nyo ba, may nag-message sa akin, naiyak ako. Diba kwento ko yung sa Ramba? Sabi niya, Ma'am, mag-iipon ako. Gusto ko sumali sa'yo. Gusto kong maging katulad mo. Diba? Wala akong sinabi, hindi ako nag-recruit. Siya mismo nag-text sa akin. Yung, ganun yung goal natin. Makita ka pa lang ng tao, hindi ka nag-iimbita. Gusto na nilang sumali sa'yo. O, diba? Pied Piper. Pied Piper ang peg mo. Pero, I mean, it's possible eh. Kung makita nila. Kasi, as we transform, ang makikita ng tao, yung kalooban mo. And sabi nga ni Sir John, if you want to be successful, the first thing you have to do is linisin ang budhi mo. Kaya nga dito, we are trying to be better people. We cannot be perfect, but we can be better. Linisin ng coach? Yun yung word? Ang Budhi. Ay, okay. Anong sa malinisin? Ayan. So, yun. Yun nga eh. Kasi kapag malinis yung budhi mo, yung you don't think ill of others, yun nga,
nakikita ko naman, no, lahat kayo, di ba, yung puso nyo, lahat gusto tumulong. And for me, kung gusto nyo rin talaga tumulong and you think that these trainings are helping you, itong mga binibigay namin ni Coach Ramba for free, mag-invite kayo. Mag-invite kayo ng tao para marami pa tayong matulungan. Kasi I am not after really ng yung kitaan sa networking side na to. Kasi kung kitaan lang, hindi ako mang-aampon. Pakialam ko sa inyo kasi kahit na mag-recruit kayo dyan, hindi naman ako kikita sa inyo di ba? Ang sa akin dito yung mission. Let's be true to the mission of Success Community na baguhin natin ang buhay ng mga Pilipino. No? Self-development and at the same time financial. Yun, financial, kasi ang dami natin streams of income, bahala ka na lang kung paano mo gagawin yun eh. May e-loading ka, may trading ka, may real estate ka, name it. Kapag natapos pa tong pandemic na to, may travel agency pa tayo. So, alam mo yun, saan ka pa? Kaya Mia, huwag ka na mag-7 heads dun. Ang dami-dami mo na dito. Dito na ako nag-focus sa dami ng networking ko. Yung IMG nga, iniwan ko eh. Kahit may team ako dun. Wala pa akong pang 7 heads. Yung ang ina-attract ko nga eh. Kaya lang, di ba nagbabayad pa kahit nga na ako? anong attract mo dyan, kung alam ni Lord na hindi kagaganda ng buhay, hindi yan Kaya ibigay. mo. Kaya, inaano ko nga eh, tag ito, nag-iisip pa nga kung paano ako makakabayad doon sa ano ko eh, kasi panggastos ko pa doon. Kaya Kaya nga, if it's giving you stress, kanina nabasa natin, diba? Sabi ni Jack Canfield, if it is aligned with your purpose, everything will come. Needed resources, needed people, ganyan. Ako sure ako talaga aligned ako dito sa Success Community. Why? Noong na-realize ko na ang purpose ko is to be a life coach, isa lang sinabi ko kay Lord. Sabi ko, okay, I accept my purpose. I accept that mission. Pero nagbigay ako ng condition kay Lord eh. Gusto ko ang maging mentor ko si John Cali. Paano naman magiging posible? Alam mo yun? Kasi dati, sabi ko, unong sinabi ko, I thought it was impossible. Kasi naman, alam mo naman napaka-mahal ni Sir John. At wala na akong pera pambayad kay Sir John para maging mentor ko siya, di ba? Eh, nagkaroon ng Success Community. So, yun talaga. Yun ang alignment. Tsaka saan ba kayo na-attract nung narinig nyo yung set ni Sir John sa Success Community? Sa kitaan ba o sa pagiging life coach? Ako din po, Coach Pam, sobrang dami na nasabihan. Pero Success Community, bigla ko na lang po nakita. Ginawa ko talaga para makasama sa community. Yun, di ba? So, yun yung yung concrete example ko. Na if it's aligned with your purpose, God will give you everything you need. Your resources, the people that will help you, lahat, darating. So ako, sure ako na ito talaga yung purpose. Ay, advice kay Mia, trust God. Huwag kang matakot na hindi mo mababayaran yon or kailangan mo pang mag 7 heads para mabayaran yung utang mo. Magkano ang 7 heads? Diba? 120 pa yun. Magkano yung utang mo? So, if you will just tawag dito, trust Him na He will provide for what you need. Let go mo na yan. Let go mo na yung feeling na kailangan mong sumali sa ganito para dumaming pera. Yun. Kasi pag mission ng inuna mo, commission kasunod niyan. Tsaka Mia, huwag mong isipin huwag tayong masilaw sa pera. Kasi kapag ganyan ang attitude mo, nandun ka sa attitude of lack.
Kasi inaasam mo eh. Huwag mong asamin. Kasi kapag inaasam mo yan, ibig sabihin wala pa sa'yo. So, nandun ka sa feeling of lack. Kaya, mas lalong mahirap. Di ba dapat nga ang feeling mo, nasa iyo na. Yun. Nasa akin na lahat. Yes, nasa iyo. Yes, it's yours. Yours. Nasa akin na ang lahat. Totoo yan. Baliw isipin, di ba? Para kang baliw na iniisip mo na nasa iyo na yun, pero wala naman. Pero that's how you attract things. That's how things will happen. Faster. God do His work. Darating yan in unexpected ways. Ako sobrang unexpected eh. Yung mga ginusto ko sa buhay, nangyari, pero dapat naging madre ako. Matulog ka na ulit, Mia. Di ba nung natulog ka? Oo nga. Natutulog Ala, na natulog ako. na. Natulog na nga ako eh. Di ba pag ito hindi ako na-attend nito, ibig sabihin pa second day pa lang pala to ngayon? Yes. Second pa lang to. Every Wednesday lang kasi to. Nag-start kami last. Kaya pala. First Kasi principle. sabi ko, ano yung MM? Sabi ko, ano yung MM? Hindi ko yata alam yung MM. Ito yung Sabi second ko, principle. Know your purpose. Ayun. Sabi ko, timing pala yung pag-attend ko dito. Ayun, so I think we'll end this na. Tomorrow, ang ating set, ako ang speaker, Abundant Mindset. Sa mga hindi pa naka-attend, please attend 6:30 p.m. tomorrow. At mag-invite kayo. Lalo na yung mga tao na tingin nyo na mga nega or medyo nade-depress na or i-invite nyo sa set natin. Yes. Okay, so that's all for now, everyone. Maiwan lang dito si Ma'am Erlinda, Noemi, saka si Neil. And then yung iba pwede na. Yes. Yeah, fear kills ghosts. It will lessen your problems. Oo. Yan, nag-raise ng hand si... gusto yata magpa-bless. Bless tayo. Everyone turn on your Cameras and unmute. bless natin ang This is powerful. Open your camera. Ma'am Erlinda, Sir John, Neil. Minute na ipalad ka. Ala, sino nawala? Wala. Hindi ko rin. Si July. Daddy. Tsaka si Daddy. Ma'am Erlinda, ma-open mo ba yung camera mo? Okay. Go. I give you my love. Hello. I give you my blessing. Give you my Give blessing. you my blessing. I give you my power. My power. Give you my power. Kunin niyo yung energy. Lagyan niyo sa heart niyo. I receive with great joy. Thank you. I receive great joy. Okay. Thank you, guys. So, maiwan lang dito yung mga may tatanong sa trade. Ma'am Erlinda. Bye. Noemi. Okay. Bye, everyone. Bye. Thank you very much. Good night. Good night. Bye-bye. Bye-bye. Out. Bye, Marvin. Okay. Hi, Neil. Hindi nagbubukas. Nandyan ka pa ba? Hello po.
Ayan. Hindi ka Wala, nag-cooperate ka dun. wala pong kami. Walang cam. Okay. So, kasi gusto nyo matuto ng IQ option, di ba? Isa-send ko dito yung link ng IQ option natin. Teka. Send ko na lang pala sa inyo individually. So, ganito, isa-send ko sa inyo individually yung link. Tapos, mag-register kayo sa incognito mode para sure kayo. Kasi minsan, pag hindi incognito or hindi malinis yung cache, hindi pumapasok sa link eh. So, para sigurado tayo, i-incognito mode nyo na yung, yung computer nyo. Browser po. yung browser. Incognito mode niya yung browser niya. Tapos, doon kayo mag-register sa link na yon. And then, kapag naka-register na kayo, send nyo sa akin yung screenshot ng account number nyo. Okay? I-check ko muna siya kung nakapasok kayo sa link natin. Pag nag-go signal na ako na okay na, validated na, you will fund $200. Ngayon, sa funding, ano yung mga banks niyo? Neil, anong bangko mo? May bank ka ba? Online? BPI po. BPI. Noemi, ikaw? May online bank ka ba? Ay, may IQO. Noemi, kasi anong link ang ginamit mo? Link ng success? Ako, Ay, hindi. Bagong member ka lang, di ba? ako po matagal, may account na po ako doon months before po ako ma-join po dito. Sa IQO. Opo. Okay. Kailangan nyo kasi sa link ng community makapasok. Ganito ang gagawin nyo. I-deactivate nyo yung current account nyo. Tapos gawa kayo ng bagong account using another nakalink kayo, yung account nyo nakalink sa IQO mismo. Hindi doon sa group account natin. So, i-deactivate nyo yan, tapos create kayo ng bagong account. Kailangan nyo lang naman palitan ang email address nyo. Yun lang. Yun ang kailangan nyo. Yung email address, palitan nyo lang. Tapos, actually, 30 days naman yung deactivation. Pero okay lang. Kahit na in the process pa rin yung deactivation, you can create your new account naman. And then, make sure na dollars ha. Kasi kapag hindi nyo napalitan yung yung currency, baka pesos yung mapasok nyo. Okay? Ayun. So, yun, Noemi and Neil, you need to make a new account. Buti, yun lang, maganda lang sa IQO. Madali naman gumawa ng bagong account. Ang babaguhin nyo lang na information is your email. Add. Tapos pa-deactivate nyo yung luma. Kasi, yun. Kasi para makikita namin yung mamamonitor namin yung progress ninyo. Or para if ever may mangyari sa inyo, minsan magka-aberya or something, mababackupan kayo ng success community. Kasi nandun kayo sa link. Pero kung wala kasi kayo sa link, wala kayong support din. Kaya importante na nasa link talaga kayo. Okay? Ayun. So may questions pa. 200 po yung minimum fund. But I suggest if you can have higher fund than 200, magtaas pa kayo ng fund. Kahit mga 500, ganun. Kung kaya nyo mag-VIP, pwede rin para mas malaki. Pero siguro kahit hanggang 500 na lang muna kasi nagsa-start pa lang kayo. Tuturuan pa namin kayo paano. Although yung iba sa inyo si Noemi sa kasi Neil yata. Neil, nag-ano ka na ba? Nagtitrade ka na sa IQ?
Tinry ko lang po yung yung parang practice mode po niya. Ang demo. Anyway, tuturuan naman kayo. Sana magawa nyo na yan agad para makasama na kayo sa tech training. Tech training natin is on the 29th. Sa Sunday na yung tech training. So, kung makaregister na kayo agad, like tonight, mabilis lang naman yan. Kahit naman magde-deactivate kayo, same info, bago lang kayo, gumamit lang kayo ng ibang email ad. Ayun, so minimum 200. Kung kaya nyo 500, mas maganda kasi. Mas maganda pag medyo mas mataas. Kasi mas, kumbaga, mas malaki yung pwede nyong i-trade. 'Di ba? Hindi kayo agad, hindi agad mauubusan. Parang ganun. Pero, yun. Maganda makapag-tech training na kayo. And then, every Tuesday, Wednesday, Thursday, and Sunday, nagtitrain ako ng members ko. Okay, may trainings tayo and pati strategies tuturuan ko kayo. At saka kung gusto niyo mag-masterclass, maganda rin mag-masterclass kayo. Yun. Okay, yung masterclass sa hanggang September 15 yung yung may tuition yun yung masterclass. Ganito, yung masterclass, may classes kayo for 1 month. And then, you will be included in an FB page and GC na kung saan ma-access nyo yung lahat ng mga trainings from batch 1. Batch 4 na kasi ngayon. Tapos, pwede nyo ulit-ulitin yung training doon. And then, yung tuition doon, meron na rin kasamang 3 months na copy trade. Ang copy trade is every Wednesday. Kaya yung ibang members kanina wala kasi nagka-copy trade sila. Every Wednesday yon. So maganda rin yung copy trade kasi makakabawi ka doon. Makakabawi ka. So, yun. Suggestion ko, mag-masterclass din kayo. Although, ako mismo, nagtuturo ako ng strategies din sa Kung ano yung matututunan nyo sa masterclass, pwede kong i-explain pa sa inyo if ever ko hindi naintindihan, ganyan. So, yun. So, as of now, ang gawin natin, register muna tayo. Deactivate nyo yung existing account nyo. Register kayo dun sa link na isi-send ko sa inyo. Just change your email. Okay? Tapos, screenshot nyo kapag may bagong account number na kayo. Okay, that's it. Sige po. Okay, thank you, thank you. Good night. Salamat po. Good night. So, message na lang po ako. Ha? Thank you. Sige po, leave na lang po time. Sige Okay, po. bye-bye. Good Good night. night. Message lang kung may tanong. Bye, Ma'am Noemi. Good night.
Hello, nandito na ako. Hi, Ma'am Feli. May hinihintay lang po tayo. May gustong sumabay. Okay. Kumusta na po? Anong oras na po dyan? Hello po. Magla-lunch na po ba kayo? Ha? Lunch na kayo dyan? Hindi pa naman. 11:23. Okay. 12 hours pala tayo. Nasa East Coast po kayo? East Coast. Ano po? Saan ba ang East Coast? Ano ba kayo? New York? New York. East Coast. East Coast kayo. East Coast. Hindi ko alam ang ano, East Coast o West Coast. West Coast is California. Natira rin ako sa US noon, 8 years. Oh, saan? Missionary po kasi ako dati, kaya pa ikot-ikot po ako. Most of the time na ilang years na, mahaba ang stay ko sa Dover, Delaware. East Coast. Oh, Delaware. Delaware, Philadelphia, Mojave Desert, California, Alabama, saka Nebraska. Yan. Oh. Ikot-ikot. Nandun kayo sa Alabama, doon si Mother Angelica? Yes, yung bahay namin doon, malapit lang. As in 2 minutes away. Oh, Nakapunta na po ba kayo? hindi. Pero yung mga kasamahan ko, kasi noon, medyo bata-bata pa ako, panay ang trabaho kasi. Ngayon gusto kong mag-ikot, bawal naman. Teka, ba't hindi makapasok? Sayang. Kaya nalugi ang mga yung mga pasyalan. Tsaka airlines, no? Ang daming nalugi. Oh, airlines kasi nga instead nga ang tao magliparan kung punta kung saan-saan, ay bawal na. Oh, ano ba ito? Hindi makapasok yung isa. Ito po. Ma'am Feli, pwede po tayo mag-out. Magpapadala ako ng ibang link kasi hindi makapasok